ano po din. At dating yung susunod na ano, lahat ng loob. Oh, ayun o. Oh. Ayun na ang pala yung isa. Lagi na lang sa atin ang dito kung mapapansin nyo, wala naman sila yung sobrang lalaki ng payong. Ayan, kasi sinasabihan rin sila ng barangay. Ayan. Kaya kung titignan nyo, yung payong nila halos pantay-pantay, pati mga lona nila pantay-pantay. Susunod ho, ano na po yan ha, dadapat ang dadapit pinangun namin lahat ha. Alam nyo naman yung usapan eh. Oo, hanggang po eh. Hindi lalagpas na ano eh. Ilang ginawa na niyo eh. Ha? Ilang ginawa na niyo. Hindi ba lalagpas pa rin? Salamat po, sir. At dating yung susunod na ano, lahat ng lumagpas, kukunin na ho namin ha. Opo, sir. Opo, sir. Ha? Kasi nawawala na naman ang disiplina niya eh. Sir! Ano po yung kabilang barangay? Ito po. Two. Ito. Two barangay. Ito rin mo. Ito. Yan ako. Ayan. Opo. Yan. Opo. Yan. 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 Barangay po. Barangay po. And so, inspection rin to dito sa Santo Cristo. Kasi nga, yung kabila, in-inspection rin yun noong nakaraan, pinasok yun, nakita talaga yung sitwasyon na sobrang sikip. Nakita nyo naman kanina na halos walang daanan kasi yung mga paleta nila nakalatag talaga mismo sa kalsada. Tatlong paleta yung mula bangketa. So, gano'ng kalakahaba yung paleta nila? Almost, ano, mahigit isang metro. Sa kalahati, mga gano'n. Dito naman eh kahit papaano sumusunod sila sa guwit, mangilan-ngilan lang yung hindi. Liwanag pala rito sa gabi. Ito yung pinaka wet market. Ayan, pinaka wet market nitong Santo Cristo, yung sa mga karne naman. Doon din naman sa may Divisoria, may wet market din yon, yung malapit sa may outpost ng kapulisan. Yung pinaka unang baba natin. Ayan, yung kanina. Wet market naman yon. Sa gabi. Ito kasi magagabi to, may wet market dito. Ang kailang yung kariton dyan, no? Yung kariton sa kanto. Sabihan nyo yung kariton doon, may, oh. Yung gulay yan doon. Matigas ang ulo. Yung binigay lang po sa inyong buhay ko, hanggang doon lang po kayo. Sobrang nagpasa po kayo. Teng, teng.
sa ano ka na, Elcano ka na mag-abang. Teng, Elcano. Ayun oh. Ayun mo yung mga nakikita. Pero kayo na ang dami yung nakalagpat. Yung lahat na nakalagpat. Teng, Elcano tayo magkita. Elcano. Yeah, boss, eh. Kaya po na truck yan. Pare, tanggalin mo na agad, pare. Ayan yung difference, oh. Tignan nyo, diba? Ayan yung sinasabi kasi rito. Binigyan na sila ng... Parang ano yan eh. Binigyan ka na ng... Ano, pwesto magtinda, inaabuso mo pala. Hindi natin nila lahat ng vendor, ha? Meron kasi mga vendor na sumusunod, kagaya nila nanay. Ayan sila, oh. Oh, sumusunod. 'Di ba? Doon tayo nag ano, doon tayo umaaksyon sa mga pasaway. 'Di ba? Kasi unfair naman doon sa mga susunod kung hindi mo sasawayin yung mga pasaway, 'di ba? Laging merong dalawang klase ng tao o vendor. Isang sumusunod, isang hindi. Problema, ang pinaka-cost talaga ng problem dito, hindi sila sumusunod sa napag-usapan, sa binigay sa kanila ng gobyerno, kung hanggang anong oras lang sila sa kalye dito. Ayan. Eh kung sumusunod sila, wala namang clearing eh. Diba? Eh dito cleared na, ang ganda, 'di ba? Ano na lang 'to? Flashing na lang 'to, flashing. Ayan. Maayos na nakakadaan yung mga motorista natin, mga jeepney, tricycle, mga mamimili. Kasi 'yun talaga usapan, alas 5 kailangan wala ng vendor. Ibigay naman sa taong bayan yung kalsada pag umaga. And sa government lang naman, sumunod kayo sa kasunduan para walang maging problema. Ayan. Para lahat tayo nakikinabang, di ba? Di man yan vendor, mga mamimili, mga sumasakay, mga empleyado. Makakadaan rin na maayos kasi kawawa naman sila eh.
Pero mo mapuputi kan, tas pag nasanggi pa yung tinda ng vendor, magagalit sila. 'Di ba? May mga ganun talaga rito. Sila na ngayon naka-obstruct sa daan, sila pa yung galit pag nasagi. And so, tatlong truck yung dala ng ating DPS ang pagkakalam ko. Yung isa nasa loob pa eh. Ito yung dalawa nasa labas. Ayan na. Bali, parehong puno eh. Parehong puno. Oh. Nasa Elcano nga pala tayo ha. Elcano Corner Recto Avenue. Ayan, puno rin yung isa. At after neto, may clearing pa tayo ulit. Ayan. So, abangan nyo nga pala yung ano natin. Paggagawa pa ng isa pang content bukod dito sa clearing operation. Hindi tayo alis sa clearing operation ha. Ayan. Gagawa lang tayo ng panibagong content kasi yun yung nakagawian natin. Kasi kung titignan nyo sa playlist natin, meron ako iba't ibang content dyan. May New Year, meron akong yung history, meron akong clearing operation, saka meron akong Manila update. Ayan. So pasuportahan na lang rin, pasuportahan na lang rin sa mga gagawin pa nating ibang content habang nandito rin tayo sa clearing. Sabay yun ha, pagsasabayin ko. Yun ang binabala ko talaga. Ayan. Maraming maraming salamat nga pala sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel ha. Hindi niyo ako iniiwan, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. So sisikapin natin na makapag-update sa inyo palagi sa clearing operation, sa iba pa nating content. Baka nga mag-live din ako kasi medyo okay-okay na studio natin. Ayan, meron na tayong studio sa bahay. Pwede na tayong mag-live. Kompleto na rin yung mga equipment natin. Ayan, so mas mapapaganda yung pagpo-produce natin ng ano nga yung content kumpara nitong mga nakaraang taon. Ayan. And titignan natin kung saan tayo magpo-proceed. Kung dediretso ba agad tayo sa clearing operation o magtatapon muna to. Kasi merong ibababa sa mga opisina eh. Ayan. Di natin alam kung ano magiging desisyon nila. Ayan. Hintay lang tayo. Bali, nandito na kasi yung grupo. Ayan. Nandiyan dyan na lahat. Naka-standby. Hintay lang natin na pag-usapan nila, sir. Ayan. Kasi private yun eh. Hindi natin pwedeng kunan ng video yung pribadong pag-uusap nila. Kaya stay put muna tayo rito pansamantala. Ayan. Pero tandaan nyo, mapapadalas tong clearing natin sa madaling araw hanggang ma-maintain natin na alas 5 kailangan nakaligpit na sila. Kasi yun talaga yung usapan. Pinauulit-ulit ko sa inyo ha, para well-informed ang publiko sa nangyayari dito sa ano, sa Maynila. Baka kasi mamaya meron kasi mga video na kumakalat na katulad ng mga nagbibideo na vendor, sinasabi nila, pinapahirapan sila ng government. Hindi po. Para sa ikabubuti po ito ng lahat. Sa kapakinabangan rin ng lahat po. Ayan. Ang gobyerno naman natin eh, gusto lang maging maayos ang Maynila. Sino bang government ang hindi? Lahat yan nagpupursige ha. Oh, lahat yan nagpupursige. Sinong gobyerno ang ano, ang gusto marumi ang lungsod nila? Wala. Lahat yan nagpupursige. Depende na lang yan kung paano nila gagawin yun. Sa strategy nila yun eh. Oh. Saka wag naman sana tayo maging one-sided na kapag hindi tumama sa gusto natin, eh magagalit tayo. Isipin natin, bakit ba? Lagi tayo magtatanong sa sarili natin, bakit ba tayo na clearing? Bakit ba tayo na kumpiskahan? Oh. Kasi kanina, sinabihan na sila ng mga polis, maga-maga pa lang, mga 4:30, sinabihan na sila na umalis sila dyan, hindi sila sumunod. Inabutan pa rin ang truck natin kasi once na dumating yung truck natin dito sa Divisoria, matik yan, nahakot talaga agad dyan. Ito pa yung mga street dweller. Ayan, mga street dweller dito. Bata-bata pa, may anak ta.
Ayan, pinalis lang sa kanilang gamit nila, tapos kinuha na to. Ah, ganyan ah. Ayan, so kinontiskate lang yung mga patungan sa kayong mga ano nila. Ayan, higaan, mga karton-karton. Angelo, Angelo! Good! Ay, bali kumpiskado na. Wala na ba rotin niya? Wala na sa ilalim. Mayroon pa. Alin niya rin? Tika. Yun lang. And so kinonfiscate na rin to. Ayaw kasi nila alisin eh. Yung gulay pala isasakay sa truck, gusto niya. Eh, hindi naman pwede yun eh. Iniwan niya eh. Walang gumagalaw ng kariton niya. Kung kailan hinawakan ng ating DPS sa kanila, ano, sa kanila gagalawin. Tak ada apa-apa.